Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Pinalalahanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Armed Forces of the Philippines o AFP na kanilang katapatan ay kailangan manatili nakaangkla sa saligang batas at sa mamamayang Pilipino. Ito ay kasunod ng patuloy na investigasyon ng administrasyon sa maanumalyang flood control projects at sa nakatakdang kilos protesta ng ilang grupo laban sa korupsyon. Inihayag ito ng Pangulo sa seremonya sa panunumpa ng mga bagong promote ng mga general at flag officers ng Sandatahang Lakas sa Malacanang nitong Miyerkules, September 17. Hinimok niya mga opisyal ng AFP na kumilos ng may integridad, igalang ang mga batas at ipagtanggol ang demokrasya. Pinuri rin ni PBBM ang mahalagang papel ng AFP sa disaster response at mga joint training exercise kasama mga puwersa mula sa iba't ibang bansa. Subalit binigyan din niya na may mas mabigat na responsibilidad ang promosyon sa tungkulin. Ang paalala ng Pangulo ay nag-ugat sa pagsisimula ng tinaguriang Independent Commission on Infrastructure na inatasang magsiyasat sa mga proyekto kontra baha na nabalot ng katiwalian at umani ng kritisismo mula sa taong bayan. Nagkataon rin ang investigasyon sa paghahanda sa malawakang pagkilos sa September 21 kung saan ihahayag ng mga civil society groups ang pagkondena sa korupsyon na bantaraw sa demokrasya. Nanawagan ng Pangulo sa militar na bantayan ang kapayapaan at panalimin ng ugnayan katuwang ng mga partners na may kaparehong hangarin ng mas malaya at matatag na rehiyon. Tiniyak din niya na ang kasalukuyang administrasyon ay patuloy na maghahatid ng sapat na resources at benepisyo sa hanay ng Sandatahang Lakas. Para sa iba pang mga balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.